Yes guys, inumpisahan na po namin yung wiring ng Bieber. Here Cool Vlog. May headlight na, LED. Wala dito dong. LED na. Pangukay na, wa jud. Tingnan nyo. Dito tong Yung ignition niya, wiring na natin yan. LED. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys, may ignition na. Naka wire top na yung LED natin. Tingnan yung LED. May plastic pa. Fighter na yun, no? LED. Yes guys, tingnan nyo yung Bieber. May headlight na. Tingnan nyo guys. May headlight na yung dalawa. Functional na yung headlight niya. Yung parking. Tapos i-headlight natin. Tingnan nyo guys ha. Low, high, low, high. Okay na guys. Guys, thank you for watching. Please follow, subscribe my YouTube channel. Don't forget to hit the notification bell para updated tayo sa mga video na i-upload natin. Pasensya na kayo, madilim na guys. Uwi na kami. Salamat po sa mga followers at likers ng channel ko. Sana suportahan nyo ako sa lahat ng mga video ko na i-upload. Ngayon, madilim na dito guys. Tingnan nyo. Hindi na makita yung kagwapuhan namin. Thank you sa lahat. Bye-bye.